guys, medyo low-key lang kami dito sa Imus, Cavite. Ang azotea, dito, ang sabi ng mga lolo ko, secret meeting ng mga katipunero. Hindi laging trending, pero trendy. Huwag mong galingan, Johnny, ha? Laro-laro lang to, show ko to. Ale, nice, nice, come on, come on. Woo. Old school, pero cool. A day in the life of a barista. Tara, ikot tayo. Ipapakita ko sa inyo kung bakit dito sa Imus ang susunod na weekend ganap nyo. Ako si Michael Delizo, ang inyong local tour guide. And welcome to my hometown! O guys, share ko lang ang aking favorite spot dito sa Imus, ang Urban Peak Rock Climbing Gym. O, bis lang ako ha. Tara, akyat tayo. Para sa mahilig mag-climb dyan, meron ditong high wall for top rope, lead, speed wall at bouldering. Ako, I started climbing 2018 and since then, nagustuhan ko siya. It gives me a sense of fulfillment. At the same time, challenging siya and of course, warm yung community. Talagang nag-i-improve yung mental health, yung physical fitness, and many other aspects of my life. And nagko-compete na rin locally, minsan nananalo, madalas natatalo. So last time, meron kaming high wall competition sa Manila, and then I placed second. And then sa bouldering naman last time sa may Manila din, nakapasok kami sa final. So, yeah, parang naisip ko, kaya ko to. Parang it's something na I really can do and enjoy doing. Come on! Campus! Meron sila dito 30 feet na wall. Ito tawag nila dito ay mother wall. First time kong aakyat dito kasi usually natatakot ako eh. Ang tawag sa gagawin ko ay lead climbing. Hindi ko alam kung hanggang saan nga abutin ko. Pero ipagdasal niyo po ako dahil lahat ng to ginagawa ko para sa inyo. Drama yan. Huwag ka malalaglag may video. Try naman natin tong bouldering, guys. Gagawin ko tong V3 na routes, pero pogi moves. Try natin kung pogi nga talaga. Hoy Johnny! Kumusta? Nice ang swerte ko andito ka. Ito yung champion namin dito sa Imus, si Johnny Boy. Kumusta? Kumusta? Si Johnny kasi lumaban to, nirepresent niya yung Philippines sa 2025 SEA Games. So, kumusta yung experience mo? Well, my regrets first and foremost. You know, nag-debut kami for SEA Games as a climbing team. It's been so long, mga 14 years ever since our last, nakita yung climbing sa SEA Games. So, proud naman. Pero a little bit frustrated. Pero ang ganda ng performance mo eh. Ganda pa rin ha. Pero congrats pa rin ha. Thank you. Ilang taong ka nang nag-start ka? 8 years old. 8 years old. Si Johnny kasi, nung nag-start din ako sa climbing, 2017, maliit pa to eh. Ngayon, mas mataas na sa akin. Bakit dito ka nag-gym? Ano yung nagustuhan mo sa Urban Peak? Ever since nakita namin, like first event for climbing, may event kasi sa
SMOA. So, na-intrigue kami. Oo. And ever since then, mga 2014, I had ADHD. I was diagnosed with ADHD. So, since na-intrigue ako, I was like, oh, why not fuel a hobby? So, si mommy, trying to search for a gym, and luckily, we found Urban. Mga 8 kilometers away from where I live, sa Imus. Oo. Ikaw, kuya, ba't ka na naka-interesado sa climbing? Bakit mo ako tinatanong sino ba host dito? Joke lang. What if mag-climb na lang tayo? Tara. Huwag mong galingan, Johnny, ha? Laro-laro lang to. Show ko to. Alec. Nice. Come on. Ilan yun? Tingnan nga natin kung gaano kabilis si Johnny. 4.7. Kaya ko ba to? Come on! Wala ba kayong umakamay dyan? Kumusta yung Ano, yung pick up? performance ko? First time, solid lang. Plastic po. Pagas po, unleaded. Pagkatapos ng intense physical activity, mag-coffee and chill muna tayo. Sabi naman sa inyo, kahit hindi kami trending dito, trendy pa rin kami. Tignan nyo naman yung mga restaurant at cafe tulad nito, very aesthetic. At dahil nagtitipid ako, dito muna tayo magkakape sa coffee shop ng friend ko, si Purge, para makalibre. So, makalibre? Ikaw gumawa ng kape mo. Oo ba? Libre yan eh. A day in the life of a barista. Salted Mango Americano for Michael Delizo. Ako pala yun. Sarap. Nang libre. Guys, ito si Purge. Kasama ko to sa climbing community and matagal na rin kami magkakilala, no? Nagsimula yung coffee shop sa marketplace, di ba? Maliit lang yung stall doon. Tapos ngayon, meron na kayong sariling shop. Kumusta yung business? Mas okay din dito kasi nga, kumbaga nagawa namin yung concept na gusto namin. Community cafe itong Kubli. From 3 p.m. to 10 p.m., pwedeng tumambay dito, mag-sound trip, magtrabaho, makipagkwentuhan, o magpahinga saglit kung medyo stress ka sa life habang umiinom ng masarap na kape. Open din pala ang cafe na ito sa mga pusa. Mahilig kasi mag-alaga ng stray cat si Purge at ang business partner and wife niya na si Leah. Ano yung something unique dito? Something unique, una, ever since naman yung packaging namin is unique. So yung mga ginagamit namin na take-away cup, so ano siya, biodegradable. Okay. So even yung straws, saka yung mga take-away bag. Kasama. So lahat siya, biodegradable. Yung bag is made from cassava, na natutunaw Okay. siya kapag nilagay sa mainit na tubig. Ano yung ritual ng coffee shop nyo? Manual yung pag-brew namin ng coffee, so hindi kailangan magmadali. Anong pinagkaiba kung slow yung paggawa ng coffee? Ano siya mas intentional kumbaga. Oo. Kasi hindi lang siya basta makapag-serve ka ng coffee. Mas ma-feel ng customer yung totoong lasa, yung feel ng coffee. Ayan, habang functionally caffeinated pa tayo, ikot ulit tayo dito sa Imus. Share ko lang baka interesado kayong malaman, historical capital ng Pilipinas ang Cavite. Dahil yan sa mahalagang papel nito sa kalayaan natin laban sa mga Kastila. At noong mga panahong yon, isang Imus sa sentro ng militar at ekonomiya. Kaya maraming mga mayayamang angkan ang nagtayo ng mga bahay malapit sa plaza. Ilan sa mga ancestral houses na ito nakatayo pa rin hanggang ngayon. Dito naman sa Yanko Street, matatagpuan ang isa sa pinakamatandang bahay sa Cavite,
ang Palma Ancestral House. Whew! So, andito na tayo. Pag-aari ito ni Don Ambrosio Palma, dating kabesa de barangay, at naitayo noong 1769. Bali kung computin natin, carry 1, carry 2, mga 250 years old na itong bahay na to. At kung naitayo yung ganito kabonggang bahay noong Spanish rule, ibig sabihin, meron kang high social status. Yayamanin. Tita Ellen! Oh, hi Michael! Lalika! Wow, ang Pasok ganda! Ka. Oo, pasok ka sa bahay namin. Ito na ba yun? Wow ah! Oo, old house to. Ano po ba yung mga original na part nitong bahay? Ay, marami. Itong stair na hagdan. to is the original stairs during Okay. those times, 1700s. Itong stones na to, Pietrelcina, the same as well as the wall. Adobe yan. Okay. Walang nabago dyan. 10 years older to sa cathedral. Ito yung original stairs pa rin. O bakit naman may kwarto agad dito? Kasi ito, parang isang first Sige po. room namin dito na ginawa ng lolo ko. Kasi that time, ang lolo ko ay kabesa barangay. Ah. So, one of the nice story ng kwartong to, tinataguan ng mga nagtatanan sa lolo. Ang lolo ko, Nagtatanan? Nagtatana, mga ganun daw. Tapos, Paano? dito sila nagtatago. Tinatago ng lolo ko. Tapos pag hinanap ng parents, kasi kabesa barangay lolo ko. Oo. Parang mayor of the town, di ba? Okay. Tapos, Ano yan? hinahanap Tatalon nila. sila sa bintana? Hindi, kung makita sila, di tatalon sila sa bintana. Ayan, original, ano pa rin to, windows. Okay. So, hindi ko alam ang script nila. So, maybe pag tatakas sila, tatalo na lang sila dyan para makalabas. Ano naman yung mga original na gamit dito? Ito, mga silya. This one is the very first furniture namin. Ito ang sabitan ng mga, yung mga ganito, yung mga baston, Okay. sombrero. Payong. Payong. Ito, lalagyan ng mga glasses ng ganyan. Original diba? din. Oo. Para akong nag-time travel sa panahon ng mga Kastila. Na-imagine ko tuloy kung paano namuhay noon ang mga ninuno ni na Tita Ellen sa lumang bahay na ito. At kapag tumingala ka, may alaala ng nakalipas. Parang may sira doon sa part na yun. Okay, yan. Yun merong Battle of Balimbing. So, during those time, ngayon, tinamaan ng kanina. Kita mo yun? Oo. So, it went through this one. Tinakban lang namin para hindi na bumagsak, di ba? Meron Was- po kayo ditong Marian statue. Oo, yan ang Nana Pilar. Siya ang Our Lady of the Pillar ng patroness ng Diocese of Imus. Ito ay replica lang. Replica siya. Paano po nakarating dito? Ay, yung lolo ko kasi. Yung lolo ko ay trader din. Ngayon, nakuha siya sa galleon. Kasi most of the saints dito, na mga patron, galing sa galleon. Kasi Cavite and Manila is center of galleon trade during Okay. those times. Dito naman tayo sa formal dining namin. Ngayon, ito ang aking grandfather, ito ang aking grandmother. So, Ano po yung ito? baksa. Ito ang lalagyan ng letters. Yan, lalagyan nyo dyan. Mga sulat, may pluma. Di ba? Ballpen nung araw, ang tawag pluma. Ito ang inyong inbox. Diyan, mga secret, mga old letters. At itong azotea, bukod sa all original ang adobeng sahig, naging saksi rin daw ito sa mga sikretong pagpupulong ng mga katipunero noong panahon ng revolusyon. Ang sabi ng mga lolo ko, secret meeting ng mga katipunero. Oo. Oo. And during the Battle of Balimbing, ito lang ang bahay na nakatayo, na natira. Sa loob po ng 256 years, paano nyo po napapanatili itong bahay na to? Well, minimaintain lang namin kung ano may sira, kapirason,
napapagawa naman namin. Naging bahagi na rin ng history to eh. Di ba? Tsaka pinagbilin sa amin na matatanda na ingatan. Fun fact, alam nyo bang malaking bahagi ng pagkapari ni Cardinal Luis Antonio Tagle ay dito sa Imus? Bukod sa isa siyang Imusenyo, isa rin siya sa aming obispo ng maraming taon. Nandito po tayo sa simbahan namin sa Imus na naitayo noong 1825. And after 200 years, may kita nyo po, andito pa rin yung mga original features ng simbahan tulad ng mga bricks. And as a Marian church, meron po itong inscription ng Hail Mary in Latin. Yung mga nakikita nyo po dyan sa taas, OG din po yan. Taong 2006, nang itiniklara ng dating National Historical Institute ang cathedral bilang structure of historical significance. Ito po ang imahen ng Our Lady of Pilar na dinala dito sa Pilipinas noong 1623 mula Saragossa, Spain ni Father Martin de San Nicolas, isa pong beato at kandidato sa pagkasanto ngayon. Siya po ang patrona ng parokya at ng buong diocese ng Imus. At noong 2011, nagawaran ang imahen ng canonical coronation ni Pope Benedict XVI. Alam niyo po, widely venerated po ang imahen at dito po sa gilid ng altar ay pwede pong hawakan ang belo ng Mahal na Birhen at magdasal. Paglabas ng katedral, andyan naman ang lumang munisipyo na itinayo noong 1935 at syempre ang aming plaza. Siya si General Licerio Topacio, isa sa mga katipunerong nagdepensa sa Imus laban sa mga Espanyol noong late 1800s. Isa siyang simbolo ng katapangan at kabayanihan dito sa Imus. Konting padyak pa at mararating din natin ang kanilang ancestral house kung saan mismo ipinanganak si General Topacio noong 1839. Katabi lang ng bahay ni General Topacio at katapat itong plaza, itong Plaza Canteen, isa sa mga OG na kainan dito sa Imus since 1920. Taga dito ka kung alam mo tong pansit lang. O paano ba yan? Tikiman na! Nyam nyam nyam! Meron tayong boiled egg, may pritong itlog, at merong white and yellow noodles, Mickey at bihon noodles. And may mga shred ng chicken at meron daw itong sabaw na gawa sa beef broth. O ito, pop quiz tayo ha. Alin sa mga libro ni Gato Zerizal nabanggit ang pansit lang? I-comment nyo yan. Now na! Uy, Nancy's Ihaw, oh. Masarap daw yung mga inihaw dito. Kaya so lang, 3 p.m. pa nag-open. So, mabenta dyan yung mga Betamax, yung mga barbecue, isaw, at marami pang iba. What if magtakwa na nga lang tayo? Andito po tayo sa Governor Ayong Maliksi Avenue, popularly known as Tokwahan. Sikat na lugar sa mga joggers, bikers, at walkers. Nasa 2 kilometers din itong buong stretch ng Tokwahan. Katumbas yan ng isang ikot sa UP Oval. Kaya, di ba, kung magbabalikan ka dito, naka 4 kilometers ka na. Sulit na, di ba? Actually, nung una, hindi naman talaga ito designed na maging running area o maging biking area. No? Pero dahil siguro sa kakulangan na rin ng green spaces, na-discover to ng mga tao, lalo pat malapit sa community,
para, well, pinaka-accessible na area para makapag-ehersisyo, makatakbo, makalakad, at makapag-bike. Ayan o, nakikita nyo yan. Ingat din po kayo dito kung magbabike kayo dito o kaya tatakbo dahil nagiging accident-prone area din po itong lugar na to, lalo dun sa may area na may mga curve dahil nga dumadami na rin yung mga sasakyan dito. OMG, may suman! Yes, may merienda dito. Oh. Ito yung masarap dito sa may Tokwahan. Ang daming merienda everywhere like this. Meron pong mga suman dito. Try natin to ah. Pagod din ako. Kaya pala Tokwa ang tawag dito eh. Mapapa-anak ng Tokwa. Masarap to. Ano to? Biko? Biko ba to? Kalamay. Medyo mainit na ngayon. Pero may nagbabike pa rin. Kumusta? Kumusta pagbabike? Mainit na. Saan ka galing? Sa may RSC po, Dasma. Dasma. Tapos nag-uwi ka pa dito. Bakit dito ka nagbabike sa may Tokwahan? Dito yung ano eh. Malinis dito. Diba, no? Ang presko magbike. Actually, kahit yung mga ibang taga Metro Manila, minsan napapadpad na rin dito. So ngayon, mag-isa ka lang. Kung galing kang Dasma, medyo malayo yun. Kumain ka na ba? Tama, may suman dito. Libre mo ako. Oh, pagod ka na ba? Hindi, nag-emote lang ako. Kumusta? Kumusta? Nakailang kilometers ka na? Apat na po ako eh. 4 na? Wow ah! Oo. Nakabalikan ka na pala. Oh, nakabalik na ako. Bakit dito kayo nagja-jogging? Eh, medyo ano kasi, sa palagay ko, parang bukid na rin ba siya at saka maano na yung hangin. Oo. Hindi kagaya doon sa iba na mausok. Oo. Dito, palaya ng kaliwat kanan, Oo. masarap ihinga at saka maluwag. Saka may parang peace of mind ako. O bakit nga ba Tokwahan ang tawag dito? Kahit mga lokal minsan hindi alam na meron kasing nakatagong Tokwahan o pagawaan ng Tokwa dito. Yun lang. Alam mo ba na kapag nakabilang ka daw ng 10 eroplano, pwede kang mag-wish. So pag tumambay ka dito, makakasampu ka. Ayan o, 1. Ayan. O, comment down below ha, pag nagkatotoo na yung wish nyo. O kayo, anong paborito nyong pinuntahan natin? Dito? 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 O dito? Kaya kung naghahanap kayo ng ganap this weekend, try nyo namang pumadyak dito. 1 hanggang 2 oras lang malilibot nyo na ang buong Imus. Exercise na, city tour pa. At pag tinadhana na magkatagpo tayo, kwento nyo na rin sa akin ano ang paborito nyo dito sa hometown ko. Alalayan nyo na yung bike. Oh! Laban sa mga Kastila noong May 28, 1898. Nakalimutan ko yung susunod eh. Ang galing ni Johnny, no? Ano ba pinagatas mo sa kanya? Alam mo, niloloko. Mik-mik daw yung gatas. Weekend off, bike mode on. Tara, Imus. Ay, makakita niyo, pagtatawanan kami. Yan na yung matcha dance. Ito ako. O, diba? Ang galing ko. Sumakit yung braso ko. Ako po si Michael Delizo. And this is our hometown!